Tahimik ang gabi. Ang mga bituin ay kumikislap sa kalangitan at ang malamig na simoy ng hangin ay marahang humahaplos sa mga dahon ng mga punong nakatindig sa dilim. Sa malayong bayan ng Kalayaan, naroon ang mga simpleng taong payapa ang pamumuhay, nagtatanim, nag-aalaga ng hayop, at nagpapasalamat sa bawat biyayang ibinibigay ng lupa. Ngunit sa gitna ng katahimikan ng bayang iyon, may isang dalagang kakaiba, isang dalagang kilala sa ganda ngunit hindi marunong ngumiti sa kapwa. Ang kanyang pangalan ay Santolita, ang bulaklak ng bayan na may tinik sa puso. Ngayon, pakinggan mo ang kwento ng kanyang paglalakbay, kung paano siya tinuruan ng tadhana na ang ganda ay walang saysay kung hindi marunong magpakumbaba ang puso. Pikitin mo ang iyong mga mata, damaing dahan-dahan ang ihip ng hangin. Isipin mo ang mga dahong umiindayog, ang mga alitaptap na kumikislap sa dilim, at ang malumanay na himig ng gabi. Sa katahimikang ito, magsisimula ang isang alamat, isang kwento ng asim at tamis, ng pagkakamali at pagtubos, ng sumpa at ng himalang bumago sa puso. Ito ang alamat ng santol, isang kwentong maghahatid sa iyo sa payapang pagninilay at magpapaalala na kahit sa gitna ng asim ng buhay ay may tamis na naghihintay sa dulo. Noong unang panahon, sa paanan ng isang burol na luntian at dinadampian ng hamog tuwing umaga, naroroon ang isang bayang tinatawag na Kalayaan, isang lugar na payapa, masagana, at puno ng mga taong marunong magpasalamat sa bawat biyayang dumarating. Sa gitna ng bayang ito ay nakatirik ang pinakamalaki at pinakamagarbong bahay, tahanan ng pamilyang Silangan. Ang kanilang bakuran ay puno ng mga bulaklak at sa likod bahay ay may malawak na hardin na puno ng mga prutas. Doon nakatira ang kaisa-isang anak ng mag-asawang Don Enrique at Doña Alona, si Santolita. Siya ay isang dalagang labis na pinagpala ng magandang anyo. Ang kanyang balat ay makinis at maputi na tila gatas. Ang kanyang buhok ay mahaba't kumikislap sa bawat dampi ng araw at ang kanyang mga mata ay tila bituing bumabagtas sa gabi. Subalit sa kabila ng kanyang taglay na ganda, may tagong kapaitan sa kanyang puso, isang pagmamataas na bunga ng pagluwag ng buhay at labis na pagkalinga ng ina nang mamatay si Don Enrique sa isang malubhang karamdaman. Si Doña Alona na lamang ang natirang sandigan ng dalaga. Sa sobrang pagmamahal sa anak, hindi nito kailanman pinaghirapan si Santolita. Lahat ng gusto niya ay agad ibinibigay. Mga bagong damit mula sa kabisera, mga alahas na yari sa ginto, at mga pagkain na tanging mayayaman lang ang nakakain. Unti-unting nasanay si Santolita na siya ang sentro ng lahat, na siya ang pinakamahalaga sa kanilang bayan. Habang lumalaki siya, unti-unti ring lumalayo ang loob niya sa mga karaniwang mamamayan. Ayaw niyang lumakad sa maduming daan ng palengke. Ayaw niyang makisalamuha sa mga batang namumulot ng prutas sa ilalim ng puno. At higit sa lahat, ayaw niyang marinig ang ingay ng mga taong nagtatawanan sa tabi ng ilog. Para sa kanya, ang ganda at karangyaan ay dapat panatilihing malinis, malayo sa dumi at pawis ng karaniwang tao. Isang araw, habang siya'y naglalakad kasama ang kanyang mga katulong sa pamilihan, nakita niya ang isang batang babae na may dalang basket ng mga hinog na bayabas. Ngumiti ang bata at inalok siya. "Binibini, gusto niyo po bang bumili? Matamis po ito,
bagong pitas. Ngunit si Santolita ay napangiwi. Hindi ko kinakain yan. Malamig niyang sagot. Para yan sa mga walang pambili ng tunay na prutas. Natahimik ang bata at yumuko. Ang mga taong nakasaksi ay napailing na lamang sapagkat sanay na sila sa ganitong pag-uugali ni Santolita. Maganda nga, ngunit mapait sa puso. Sa bawat araw na lumilipas, lalong nagiging malamig ang kanyang pakikitungo sa iba. Kapag may humihingi ng tulong, itinataboy niya. Kapag may nag-aalay ng regalo, tinatanggihan niya ng may pangungutya. Madalas ay maririnig siyang nagsasabi, "Bakit ko kailangang ibaba ang sarili ko? Hindi ko kailangan ng sino man. Ako ay sapat na." Isang gabi, habang nakaupo siya sa kanyang balkonahe, natanaw niya ang mga ilaw sa nayon. Maliit, ngunit masigla. Maririnig ang tawanan ng mga bata, ang mga awitin ng matatanda, at ang halakhakan ng mga magbubukid matapos ang maghapong trabaho. Naisip niyang kakaiba ito. Bakit tila masaya sila kahit mahirap ang buhay? Ngunit agad niyang pinawi ang damdamin. Ang saya nila ay gawa-gawa lamang, bulong niya. Hindi nila alam ang tunay na karangyaan. Kinabukasan, habang nag-aalmusal, kinausap siya ng ina. "Anak," sabi ni Doña Alona, "malapit na ang pista ng ani. Lahat ng mamamayan ay mag-aalay ng mga prutas sa diwata ng kagandahang loob. Baka gusto mong lumahok." Ngunit ngumiti lamang si Santolita at nagsabi, "Para saan pa, ina? Hindi ko kailangan ng tulong ng mga diwata. Ako mismo ang gumagawa ng sarili kong kapalaran." Napabuntong hininga ang ina. Alam niyang may kakulangan sa pagpapalaki niya sa anak, ngunit huli na upang baguhin pa ang pag-uugali ni Santolita. Nang araw ring iyon, habang naglalakad sa kanilang hardin, napansin ni Santolita ang isang puno ng prutas na tila hindi pa niya nakikita noon. Ang mga dahon nito'y kumikintab sa araw at sa gitna ng mga sanga ay may mga bilugang bunga na kulay ginto. Inabot niya ang isa at tinikman, ngunit napangiwi siya. "Ang asim!" sabi niya, sabay ibinato ang prutas sa lupa. Hindi niya alam, iyon ang unang palatandaan ng kapalarang magbabago sa kanyang buhay, ang unang bunga ng isang sumpang magsisimula sa araw na makikilala niya ang isang matandang estranghera na darating sa kanilang pintuan. Ngayon, habang ang araw ay dahan-dahang lumulubog at ang hangin ay lumalamig, nanatiling payapa si Santolita sa kanyang karangyaan, bulag sa mga mata ng kababaang loob. Ngunit sa kalangitan, tila kumikislap ang isang bituin na wari nagbabadya ng babala na sa likod ng bawat ganda may kapalit na aral na kailangang matutunan. Ang bayan ng Kalayaan ay isang paraisong tila kinalinga ng mga diwata ng kalikasan. Sa umaga, naglalaro sa hangin ang bango ng palay na hinog sa bukirin. Sa dapit hapon, maririnig ang mga kuliglig at awit ng mga magsasakang pauwi na mula sa sakahan. Ang mga bata ay nagtatawanan sa tabi ng ilog, naglulublob sa malinaw na tubig habang ang matatanda ay nagkukwentuhan sa lilim ng punong mangga. Lahat ay payapa, lahat ay kontento. Sa bayan ding iyon, ang salitang tulungan ay parang batas na sinusunod ng lahat. Kapag may nagkasakit, ang kapitbahay ay agad magdadala ng sabaw. Kapag may bagyo, lahat ay nagtutulungan upang itayo muli ang mga bahay na nasira. Wala sa kanila ang nagmamalaki, wala ring nagmamaliit, sapagkat sa Kalayaan, ang bawat isa ay pantay. Hanggat may kabutihan sa puso,
ikaw ay iginagalang. Ngunit sa gitna ng pagkakaisang ito, may isang tahanang tila hiwalay sa lahat, ang bahay ni Santolita. Mataas ang bakod, matitibay ang haligi, at may mga bantay na hindi nagpapapasok ng kahit sinong taga-baryo. Sa tuwing dumaraan ang mga bata sa tapat ng kanilang bahay, madalas silang mapatitig sa ganda ng hardin. May mga rosas, liryo, at mga punong namumunga ng kakaibang prutas. Ngunit mahigpit na bilin ng kanilang mga magulang, "Huwag kayong lalapit dyan, baka pagalitan kayo ng dalaga." Si Santolita, bagamat lumaki sa bayan ng mga mapagkumbaba, ay naging salungat sa kanilang pamumuhay. Tuwing umaga, habang ang ibang kababaihan ay nakatali ang buhok at may putik sa palad, siya na may nakaupo sa balkonahe, nagkakape sa mamahaling tasa, suot ang magarang bestida mula sa kabisera. Tinitingnan niya ang mga tao sa ibaba, at sa bawat ngiti ng mga ito ay tila nakikita niya ang sarili niyang pag-iisa. Ngunit imbes na mainis sa kalungkutan, pinili niyang ipagmalaki ang pagkakaiba. "Hindi ako tulad nila," madalas niyang sambitin. "Ang kanilang kasiyahan ay mumunting ilusyon lamang. Ang tunay na karangyaan ay nasa ginto, hindi sa pawis." Dahil dito, unti-unting naramdaman ng mga mamamayan ang malamig na agwat sa pagitan nila at ng dalaga. Hindi na siya binabati sa daan, at kapag siya'y dumaraan sa pamilihan, ang mga tao'y tahimik na lamang. Ngunit sa kabila ng katahimikan, may bumubulong na galit sa kanilang mga puso. "Hindi marunong umintindi," sabi ng isa. "Napakayabang," dagdag ng isa pa. Ang mga salitang ito'y lumalaganap tulad ng hangin na dumaraan sa bawat tahanan, dahan-dahang binubuo ang isang pader ng pagkamuhi laban kay Santolita. Isang araw, nagkaroon ng pagtitipon sa liwasan. Nagpasya ang mga pinuno ng baryo na magpulong upang talakayin ang nalalapit na pista ng ani, ang pinakamahalagang araw sa buong taon. Lahat ng mamamayan ay inimbitahan, maliban kay Santolita, hindi dahil ayaw nila, kundi dahil alam nilang hindi siya darating. Ngunit sa kabila ng kawalang pakialam ng dalaga, pinag-usapan pa rin siya ng mga tao. "Dapat ay anyayahan pa rin natin si Binibining Santolita," sabi ng matandang si Aling Purita, ang pinakagalang sa nayon. "Para saan pa?" tugon ni Mang Lando. "Kung darating man siya, baka pagtawanan lang tayo. Ang mga kamay natin ay may kalyo, baka hindi niya gustong makipagkamay." Tumango ang iba. Sa kanilang mga mata, si Santolita ay hindi nakabahagi ng bayan, kundi isang aninong nakatira sa malaking bahay sa dulo ng daan. Samantala, sa kanilang tahanan, tahimik na pinagmamasdan ni Santolita ang liwasan mula sa kanyang bintana. Nakikita niya ang mga taong nagtutulungan, mga batang naglalagay ng palamuti, mga ina na nagluluto ng kakanin, at mga lalaki na nagbubuhat ng mga bangko. May halakhakan, may awitan, at may pakiramdam ng pagkakaisa. Ngunit imbes na mainggit, napailing siya. "Sayang," bulong niya. "Ginugugol nila ang oras sa walang saysay. Sa halip na magpayaman, sila'y nag-aaksaya ng lakas sa kasiyahang sandali lang naman." Ngunit sa kalaliman ng kanyang isip, may tinig na tila kumakatok, isang bahagyang pagnanais na sana kahit minsan ay makadama rin siya ng ganoong kasiyahan. Ngunit mabilis niyang pinawi ang damdamin. "Anong silbi ng halakhak kung wala kang dangal?" aniya sa sarili. Dumating ang gabi. Ang buong bayan ay nagdiwang, kumain ng sabay-sabay, at naghandog ng awitin para sa diwata ng kagandahang loob. Sa kalangitan, tila sumayaw ang mga bituin,
at ang hangin ay may dalang bango ng inihaw na mais at bagong lutong kakanin. Ngunit sa malaking bahay ni Santolita, tahimik. Ang tanging maririnig ay ang tunog ng alon sa malayong ilog at ang mahinang pagaspas ng kurtina. Mag-isa siyang kumain sa mesa, may mga pagkaing mamahalin, ngunit walang kasabay, walang kwentuhan, walang tawa. Nilingon niya ang kanyang hardin, maganda, ngunit malamig, masagana, ngunit walang kabahagi. At sa sandaling iyon, may dumaan sa kanyang isip na hindi niya maipaliwanag. Bakit tila mas masaya ang mga taong walang ginto kaysa sa akin na may lahat? Ngunit agad niyang itinaboy ang pag-aalinlangan. Hindi, mahinahon niyang sabi. Sila ang kakaiba, hindi ako. Habang lumalalim ang gabi, tahimik na naglalakad ang hangin sa kalye ng kalayaan. Dala nito ang mga bulong ng mga mamamayan, mga bulong ng pagkadismaya at mga dasal na sana'y matutong magpakumbaba ang dalagang si Santolita. Hindi pa nila alam na ang dasal na iyon ay maririnig ng isang nilalang sa langit, ang diwata ng kagandahang loob, na malapit nang magpakita sa bayan upang ituro sa lahat, lalo na kay Santolita, ang tunay na kahulugan ng kagandahan. Kung nagugustuhan mo ang ating kwento kapatid, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel. I-comment mo rin kung taga saan ka at anong kwentong alamat ang gusto mong isunod namin. Ngayon, balik tayo sa kwento. Pagsapit ng buwan ng anihan, nabuhay sa saya ang buong bayan ng Kalayaan. Mula sa unang sinag ng araw hanggang sa paglubog nito sa kanluran, maririnig sa bawat sulok ang ingay ng paghahanda, ang halakhakan ng mga bata, ang kantyawan ng mga kabataan, at ang awitan ng mga matatanda habang nag-aayos ng mga palamuti sa liwasan. Ang hangin ay may halong amoy ng inihaw na mais, nilagang saging at bagong lutong kakanin. Ito ang pista ng ani, ang pinaka-aabangang pagdiriwang ng taon, isang araw ng pasasalamat sa diwata ng kagandahang loob, tagapagbantay ng ani at tagapangalaga ng kabutihan ng puso. Ang bawat pamilya ay nagdadala ng handog, mga bunga ng kanilang sakahan, palay, prutas, gulay, at iba't ibang pagkain. Sa gitna ng liwasan ay itinayo ang isang dambana na yari sa kawayan at bulaklak. Doon ilalagay ang mga alay, habang binabasa ng mga matatanda ang panalangin ng pasasalamat. Ayon sa paniniwala ng mga taga-Kalayaan, sa tuwing may busilak na puso ang nag-aalay, ang diwata ay nagpapadala ng malamig na hangin bilang tugon, isang tanda na narinig ang kanilang pasasalamat. Ngunit hindi lahat ay naniniwala sa himala ng kabutihan. Sa dulo ng bayan, sa malaking bahay ng mga silangan, si Santolita ay nakaupo sa kanyang balkonahe. Pinagmamasdan ang kaguluhan sa ibaba habang ang lahat ay abala sa paghahanda. Siya naman ay nag-aayos ng buhok, nagsusuot ng bagong kasuotan mula sa kabisera, isang bestidang kulay pilak na kumikislap sa araw. Tila ipinagmamalaki ang kanyang yaman sa harap ng karaniwang tao. Pumasok si Doña Alona sa silid ng anak, dala ang isang bilao ng mga prutas. Anak, wika niya, ito ang ating ani ngayong taon. Maganda ang bunga ng mga punong itinanim ng iyong ama noon. Mag-alay tayo sa diwata ng kagandahang loob bilang pasasalamat sa kanyang biyaya. Ngunit ngumiti lamang si Santolita, may halong pang-uuyam. Ina, sagot niya, ang mga prutas na ito ay bunga ng lupa
at ng ating pag-aalaga, hindi ng kapritsyo ng diwata. Bakit kailangang magpasalamat sa isang nilalang na hindi ko man lang nakikita? Napailing ang ina. Huwag kang magsalita ng ganyan, anak. Ang diwata ay mabuti at mapagbigay. Sa kanya tayo humihingi ng patnubay. Ngunit lalo lamang natawa si Santolita. Patnubay? Hindi ko kailangan ng patnubay ng diwata. Tingnan mo ang ating bahay, ina. Tingnan mo ang kayamanan natin. Hindi ba't malinaw na tayo ay pinagpala kahit wala tayong mga panalangin? Tahimik na ibinaba ni Doña Alona ang bilao. May lungkot sa kanyang mga mata sapagkat alam niyang may mga salitang hindi dapat sinasabi kahit sa gitna ng kayamanan. Ngunit gaya ng dati, pinili niyang huwag labanan ang anak. Umaasang darating ang araw na matututo itong magpakumbaba. Samantala, sa liwasan, nagsimula na ang pagdiriwang. Ang mga bata ay sumasayaw sa tugtugin ng tambol. Ang mga ina ay nagluluto ng mga ginataang pagkain at ang mga kalalakihan ay abala sa pagtayo ng mga banderitas na kumikislap sa liwanag ng araw. Ang dambana ay napuno ng mga alay, makulay na prutas, palay at mga bulaklak. Sa gitna ng kasiyahan, nagsalita si Aling Purita, ang pinakamatanda at pinakagalang sa buong bayan. Mga anak, sabi niya, ang diwata ng kagandahang loob ay hindi lamang nagbibigay ng masaganang ani. Siya rin ang nagbabantay sa kabutihan ng ating puso. Tandaan ninyo, walang halaga ang ganda at yaman kung ang puso ay marumi. Narinig ng mga tao ang kanyang tinig at sabay-sabay silang yumuko bilang tanda ng paggalang. Ngunit sa malayo, sa bintana ng malaking bahay, si Santolita ay napatawa. Ano ba yung mga paniniwala nila? Sabi niya sa sarili. Nag-aalay sila ng pagkain sa isang diwata na baka kathang isip lang. Sayang ang mga prutas. Mas mabuti pa sanang kainin o ipagbili. Habang tumatawa siya, may isang batang naglakas loob na lumapit sa kanilang bakod. Dala nito ang isang maliit na basket ng prutas at ngumiti. Binibini. Sabi ng bata, mag-aalay po kami para sa diwata. Baka gusto ninyong sumama? Ngunit mariin siyang tumanggi. Hindi ako sumasama sa mga walang saysay na ritual. Ang diwata ninyong yan ay kathang isip. Lumayo ka. Bago pa ako mainis, napayuko ang bata at umalis. Halos maiyak sa hiya. Sa liwasan, napansin siya ni Aling Purita at nang marinig ang nangyari, tumingin siya sa direksyon ng bahay ni Santolita. Kaawa-awang nilalang. Mahinang sabi ng matanda. Maganda nga, ngunit bulag ang puso. Lumipas ang maghapon at sumapit ang gabi. Ang buong bayan ay nagtipon sa liwasan. Nagsindi ng mga parol at sabay-sabay na nagdasal. Dumampi ang malamig na hangin at ang mga dahon ng punong mangga ay kumaluskos na tila sagot ng diwata sa kanilang panalangin. Ang lahat ay nagalak maliban kay Santolita. Sa kanyang silid, nakadungaw siya sa bintana, pinagmamasdan ng mga parol na kumikislap sa dilim. Mga hangal, bulong niya, walang diwata. Ang hangin ay hangin lamang. Ngunit sa mismong sandaling iyon, may kakaibang malamig na dampi ng hangin na humaplos sa kanyang mukha, hindi karaniwang simoy, kundi tila isang hinga ng babala. Napaurong siya, bahagyang kinilabutan, ngunit agad niyang ipininid ang bintana. Siguro'y imahinasyon lang, aniya, sabay higa sa kama. Sa labas, ang mga tao ng kalayaan
ay patuloy sa kanilang awit ng pasasalamat, habang sa kalangitan ay kumikintab ang mga bituin na tila nagmamasid. At sa isang ulap na unti-unting bumubuo sa tuktok ng bundok, isang figura ng diwata ang bahagyang lumitaw, matahimik, ngunit nagmamasid. Ang kanyang tingin ay nakatuon sa malaking bahay sa dulo ng bayan. Doon, sa isang dalagang maganda ngunit mapagmataas, sisimulan niyang ibalik ang balanse ng kabutihan at kapalaluan. Kinabukasan, matapos ang pista ng ani, tila tahimik ang buong bayan ng Kalayaan. Ang mga banderitas ay marahang kumakaway sa hangin, ang mga kalan ay nanlamig, at ang mga tao ay abala sa pagliligpit ng mga ginamit sa handaan. Ngunit sa bahay ng mga silangan, hindi maramdaman ang kapayapang iyon. Si Santolita ay nakaupo sa malaking mesa, kumakain ng prutas na natira sa pista habang nakataas ang kilay sa mga tao sa labas. Bakit kaya paulit-ulit silang nagpapasalamat sa diwata? Wala namang nagbago. Ang lupa ay lupa at ang pawis ng tao ang siyang tunay na nagbubunga. Wika niya sa sarili habang nilalaro ng daliri ang gintong palamuti sa kanyang buhok. Ngunit sa araw na iyon, isang kakaibang bisita ang darating sa kanyang pintuan. Bago magtanghali, may marahang kumatok sa kanilang tarangkahan. 3 mahinang katok lamang, ngunit tila may bigat sa bawat tunog. Lumabas si Aling Minda, kasambahay ng pamilya, at nakita niya ang isang matandang babae. Payat, baluktot ang likod, at may suot na lumang saya, nakupas at may mga tagpi. Ang kanyang buhok ay puting-puti at magulo, at ang mga kamay ay nanginginig habang hawak ang isang supot na yari sa dahon ng saging. Magandang tanghali, Hija. Mahina nitong sabi. Ako'y isang manlalakbay. Ilang araw na akong hindi kumakain. Maaari ba akong makahingi ng kaunting pagkain o tubig lamang? Bumuntong hininga si Aling Minda. Hintayin po ninyo sandali, Lola, at kakausapin ko si Binibining Santolita. Pagpasok niya sa loob, abala si Santolita sa pag-aayos ng kanyang mga kuko. Binibini, maingat na sabi ni Minda. May isang matandang babae po sa labas. Gutom na raw po at humihingi ng tulong. Agad na sumimangot si Santolita. Matandang pulubi, dito pa sa harap ng bahay natin. Tumayo siya, lumapit sa bintana at sumilip. Nakita niya ang babae, marumi, nakayuko, at tila pagod na pagod. Napailing siya, may halong inis. Hindi ba't sinabi ko na sa iyo, Minda? Huwag nang papasukin dito ang mga ganyan. Nakasisira sila ng tingin sa bahay. Ngunit Binibini, sagot ni Minda, gutom daw po siya, kaunting kanin man lang. Hindi mo ba naririnig ang sinabi ko? Mariing putol ni Santolita. Kung nagugutom siya, bakit hindi siya magtrabaho? Bakit kailangang abalahin ako? Hindi na nakaimik si Minda. Lumabas siya, bitbit ang awa sa matanda. Patawad po, Lola, mahinahon niyang sabi. Ayaw po ng aming Binibini, pero kung gusto ninyo, magdadala ako ng tubig ng palihim. Ngunit bago pa siya makabalik sa kusina, biglang lumabas si Santolita, dala ang pamaypay at may malamig na titig. Anong ginagawa mo pa riyan? Tanong niya sa matanda. Lumayas ka bago ko ipatawag ang mga tanod. Hindi ka ba nahihiya? Kumakatok sa bahay ng may kaya? Hindi ba't marami namang bahay riyan na pwede mong puntahan? Ang matanda ay hindi nagsalita agad. Dahan-dahan siyang tumingin kay Santolita.
mga matang malalim at tila may ningning ng karunungan. Binibini, mahinahon niyang wika, ang kabutihan ay hindi nasusukat sa ganda o sa yaman. Minsan, ang mga may pinakamagandang mukha ay may pusong pinakamadilim. Napangiti si Santolita, ngunit hindi iyon ngiti ng pagkakaunawa, bagkus ng pangungutya. Anong sabi mo? Pinakamadilim? Tumingin ka muna sa sarili mo, matanda. Mukha kang galing sa basurahan. Wala kang karapatang magturo sa akin. Tahimik lamang ang matanda. Sa halip na magalit, ngumiti siya, isang ngiting may halong awa. Kung ganoon, sabi niya, naway dumating ang araw na maunawaan mo ang halaga ng kabutihan. At sa sandaling iyon, may marahang bugso ng hangin na dumampi sa mukha ni Santolita. Hindi niya alam kung saan nagmula, sapagkat ang paligid ay tila natahimik. Pagkakita niya muli sa matanda, ito ay unti-unting naglakad palayo, dala ang supot niyang wala ng laman. Hayaan mo siyang umalis, sabi ni Santolita, at wag na wag mo siyang papasukin dito muli. Ngunit sa kanyang pagtalikod, naramdaman niyang parang may malamig na tingin na nanatili sa likod niya. Isang pakiramdam na hindi niya maipaliwanag. Kinagabihan, habang siya ay naliligo sa ilog sa likod ng kanilang bahay, napansin niyang malamig ang tubig, higit na malamig kaysa karaniwan. Ang buwan ay mataas at bilog, at sa ibabaw ng tubig ay tila may refleksyon ng isang babaeng may puting buhok na nakatitig sa kanya. Nagulat siya at agad na sumigaw, ngunit nang lumingon siya, wala naman siyang nakita. Baka imahinasyon lang, bulong niya sa sarili, bagaman may kaba na sa kanyang dibdib. Samantala, sa dulo ng gubat na nakapalibot sa bayan, lumitaw ang matandang pulubi. Ngayoy naglalakad ng tuwid, ang buhok ay kumikintab sa liwanag ng buwan. Sa bawat hakbang, nagiging malinaw ang kanyang anyo. Mula sa kupas na damit ay unti-unting sumibol ang puting bestida na tila hinabi ng liwanag. Mula sa mga yapak ay tumubo ang maliliit na bulaklak. Ang kanyang tinig ay umalingaw-ngaw sa hangin. Ang puso ng kayabangan ay kailangang pagdaanan ang gabi ng pagsubok upang makita ang liwanag ng kabutihan. At sa malayo, sa bahay ng mga silangan, isang alon ng hangin ang biglang pumasok sa silid ni Santolita. Tinumba ang mga bulaklak sa kanyang mesa at pinatay ang mga ilaw ng lampara. Hindi niya alam, iyon ang unang hudyat ng kaparusahan, ang pagdalaw ng diwata ng kagandahang loob sa anyong pulubi. Madaling araw. Tahimik ang buong bayan ng Kalayaan, ngunit sa loob ng bahay ng mga silangan ay may isang kaluskos na nagpagising kay Santolita. Ang mga kortina sa kanyang silid ay bahagyang umuugoy bagaman walang hangin. Ang mga alon ng lampara ay kumikislap na tila nagbabadya ng kakaibang presensya. Napabangon siya, pilit inaabot ang kanyang pamaypay nang biglang marinig niya ang marahang tinig ng isang babae. Malamig, ngunit malinaw. Santolita. Napatigil siya. Sino iyan? Minda, ikaw ba yan? Ngunit walang tugon. Ang mga tunog ng kuliglig sa labas ay tila sabay-sabay na tumigil at ang lahat ay nilamon ng katahimikan. Bigla, mula sa salamin sa tapat ng kanyang kama, unti-unting lumitaw ang imahe ng matandang pulubi. Ngunit ngayon, nag-iba ang anyo nito. Ang kupas na damit ay napalitan ng malagintong bestida na kumikislap na parang sinag ng araw. Ang buhok ay naging itim na tila gabi at sa paligid nito ay may mga alitaptap na umiikot. Ang kanyang mga mata ay
tila lawa ng liwanag, mapayapa, ngunit may bigat ng katotohanan. "Diyos ko!" sigaw ni Santolita, napaatras at napasandal sa dingding. "Ikaw ang matandang pulubi," wika ng diwata, tinapos ang kanyang pangungusap. "Oo, ako nga, ngunit hindi ako karaniwang pulubi. Ako si diwata ng kagandahang loob, tagapangalaga ng puso ng mga tao sa bayang ito." Nanginig si Santolita. "Bakit ka narito? Anong kailangan mo sa akin?" Ngumiti ang diwata, ngunit hindi iyon ngiti ng pagkalinga. Isa itong ngiti ng paghatol. "Matagal na kitang minamasdan, Santolita. Ang ganda mong ipinagmamalaki ay tulad ng hamog, makinang sa umaga, ngunit naglalaho sa init ng araw. Sa bawat panlalait na ibinubuga mo, sa bawat kabutihang tinatanggihan mo, unti-unti mong pinapatay ang liwanag sa sarili mo. Hindi mo ako kilala," sigaw ni Santolita. "Ako lang ang nag-iisang anak ng pamilyang Silangan. Wala akong ginagawang masama." Ngunit ang tinig ng diwata ay umalingaw-ngaw sa buong silid. Ang hindi paggawa ng mabuti ay kapareho ng paggawa ng kasamaan. Sa sandaling iyon, kumidlat sa labas. Umihip ang malakas na hangin at nabuksan ang bintana. Ang mga kortina ay lumipad at ang malamig na hangin ay parang pumapasok sa kanyang balat. Nagsimulang manginig ang mga kandila at sa bawat sindi nito ay unti-unting naglalaho ang liwanag ng silid. "Diwata, patawarin mo ako," sigaw ni Santolita. Hindi ko alam." Ngunit naglakad ang diwata palapit, mahinahon, habang ang sahig ay tila sumisiklab ng liwanag sa bawat yapak. "Ang bawat tao," sabi ng diwata, "ay binibigyan ng pagkakataong magmahal at magmalasakit. Ngunit ikaw, Santolita, piniling itanim ang binhi ng pagmamataas. Kaya't sa lupa mo rin matatagpuan ang aral na magpapalaya sa iyo." Nagliwanag ang paligid. Sa isang iglap, kumulog at dumagundong ang kalangitan. Ang hangin ay tila sumisigaw ng panaghoy. Itinaas ng diwata ang kanyang kamay at sa dulo ng mga daliri ay kumislap ang gintong liwanag. "Santolita," wika niya, "sa ngalan ng mga pusong nasaktan mo, ng mga kabataang tinawanan mo, ng mga taong tinanggihan mo, sa oras ng gutom, isinusumpa kita." "Isinumpa?" Manggiyak-ngiyak na tanong ni Santolita. "Anong ibig mong sabihin?" "Simula sa sandaling ito," wika ng diwata, "ang ganda mong ginagamit sa pagmamataas ay mawawala. Ang iyong katawan ay magiging bahagi ng lupa at ang iyong puso ay magiging binhi. Isang puno na may bungang kasing asim ng iyong ugali, ngunit sa kaibuturan nito, mananatiling may bahid ng tamis, alaala ng kabutihang minsan ay itinago mo sa ilalim ng kayabangan." Sa sandaling iyon, naramdaman ni Santolita ang pag-init ng kanyang balat. Ang kanyang mga kamay ay unti-unting naging magaspang. Ang kanyang mga paa ay tila sumasanib sa lupa. "Hindi, ayoko pang mamatay," sigaw niya. Ngunit hindi iyon kamatayan. Ito'y pagbabagong anyo. Ang kanyang mga daliri ay naging sanga. Ang kanyang buhok ay naging dahon at ang kanyang mga luha ay bumagsak sa lupa bilang mga patak ng hamog. Ang kanyang tinig ay unti-unting naglaho, napalitan ng mahina ngunit matamis na ugong ng hangin sa mga dahon. Habang nagaganap ito, ang diwata ay marahang nagsalita. "Huwag kang matakot, Santolita. Sa bawat prutas na aanihin mula sa katawan mo, may aral na matitikman ang mga tao na sa kabila ng asim ng pagmamataas
may natitirang tamis ng pagsisisi. At nang tumigil ang ulan, tumayo sa gitna ng bakuran ang isang puno, hindi karaniwan sa mga tao ng kalayaan. Ang balat nito ay makinis, ang mga dahon ay makintab, at sa mga sanga ay may bilugang bunga, madilaw, at kapag kinagat ay may halong asim at tamis na hindi mo malilimutan. Kinabukasan, nagulat ang mga taga-baryo. Ang dating bahay ng mga silangan ay tahimik na, at si Santolita ay hindi na muling nakita. Ngunit sa gitna ng kanilang hardin, tumubo ang unang puno ng santol, bunga ng isang sumpa, ngunit patunay din ng isang pusong natutong magpakumbaba. Pagsapit ng umaga, isang kakaibang katahimikan ang bumalot sa bayan ng Kalayaan. Ang mga ibon ay tila nag-aalangan sa kanilang pag-awit, at ang simoy ng hangin ay may dalang malamlam na amoy ng lupa matapos ang ulan. Sa unang silay ng araw, ang mga tao ay nagsimulang lumabas ng kanilang mga tahanan upang muling ipagpatuloy ang karaniwang gawain. Ngunit isang balita ang mabilis na kumalat mula sa mga batang naglalaro sa kalsada patungo sa mga matatanda sa tindahan, hanggang sa bawat sulok ng baryo. May kakaibang puno sa bahay ng mga silangan. Agad na nagsipuntahan ang mga taga-baryo. Ang ilan ay dala ang kanilang mga anak, ang iba na may bitbit ang mga dala sa umaga, mga basket ng prutas, palanggana ng tubig, at mga gamit sa pang-umaga. Nang makarating sila sa bakuran ng dating tahanan ni Santolita, natigilan ng lahat. Sa gitna ng hardin, kung saan dati ay nakatirik ang mararangyang paso at mga mamahaling halaman, ay tumubo ang isang puno na hindi pa nila nakikita kailanman. Ang balat ng puno ay makinis na parang balat ng dalaga, may bahid ng ginto kapag tinatamaan ng araw. Ang mga dahon nito ay kumikislap na tila gawa sa sinag ng umaga, at sa mga sanga ay nakasabit ang mga bilugang bunga, madilaw, mabango at bago sa kanilang mga mata. Hindi ito narito kahapon, bulong ng isang matanda. Walang ni isang punong ganito rito, sagot naman ng isa. Ang mga bata ay lumapit at hinaplos ang puno, ngunit bigla silang napaatras nang makarinig ng tila marahang buntong hininga mula sa mga dahon. Parang humihinga, sabi ng isang bata, sabay titig sa puno na tila buhay. Napatingin si Aling Minda, ang matagal ng katulong ni Santolita, at napaiyak. Ito ang lugar kung saan ako huling nakakita sa ating binibini, hikbi niya. Nang gabing iyon, may kakaibang liwanag na bumabalot sa silid niya. Pagbalik ko kinabukasan, wala na siya. Ang mga tao ay nagtinginan, nagbubulungan, at napuno ng pagtataka. Baka tumakas lang siya, sabi ng isa. Hindi, may kakaiba rito, sagot ng matanda. Tingnan niyo ang bunga, tila ginto, pero kapag hinawakan mo, malamig, parang may kaluluwa. Lumapit si Kapitan Ariston, ang pinuno ng baryo, upang siyasatin ang puno. Isa siyang matandang lalaking kilala sa bayan sa kanyang katarungan at pananampalataya sa mga diwata. Mga kababayan, wika niya, ang ganitong pangyayari ay hindi gawa ng tao. Ang ganitong kagandahan ay madalas na may kasamang hiwaga. Maaaring ito'y tanda ng pagpapala o ng sumpa. Tahimik ang lahat, ang hangin ay dumampi sa kanilang mga pisngi, at sa bawat ihip nito, tila may marahang boses na dumadaloy. Sa puso ng pagmamataas,
Sumibol ang aral ng kababaang loob. Ang mga tao ay nagkatinginan. May narinig ba kayong nagsalita? Tanong ng isa. Parang tinig ng babae, sigaw ng bata. Ngunit nang sila'y magmasid, tanging kaluskos ng dahon at huni ng ibon ang maririnig. Lumapit si Aling Minda, may hawak na maliit na itak at tinangkang putulin ang isang sanga. Baka gamitin natin itong kahoy, sabi niya, bagaman may panghihinayang sa boses. Ngunit bago pa niya maigalaw ang itak, isang malakas na ihip ng hangin ang biglang bumuga mula sa paligid. Ang lupa ay bahagyang umalog at ang mga dahon ng puno ay tila umiyak. Isang mahinang ugong na parang pagdaing ng babae, napatigil si Minda at sa sobrang takot, nabitawan ng itak. Hindi ito pangkaraniwang puno, sabi ni Kapitan Ariston. Ito'y may kaluluwa. Ang ganitong kababalaghan ay madalas bunga ng isang sumpa. Napayuko si Aling Minda at sa kanyang isip ay bumalik ang imahe ng matandang pulubi na pinalayas ni Santolita ilang gabi lamang ang nakalipas. Baka siya ang dahilan, bulong niya. Ang matandang iyon may kakaibang mata, parang diwata. Mula noon, walang sino man ang nangahas na putulin ang mga sanga o galawin ang mga bunga ng puno. Ngunit isang araw, isang batang lalaki na labis na nagugutom ang nagtangkang pumitas ng isa sa mga bilugang bunga. "Wag!" sigaw ng kanyang ina, ngunit huli na, napitas na ng bata ang bunga at kinagat. Pagkadampi ng prutas sa kanyang dila, napatigil siya. "Maasim," sabi niya, ngunit matapos ang ilang sandali ay ngumiti. Pero ang sarap, may tamis sa dulo. Lalong nagtakahan ang mga tao. Sinubukan ng ilan at ganoon nga. Ang bunga ay kasing asim ng suka, ngunit sa bawat pagmuya, may lumilitaw na banayad na tamis na tila yakap ng alaala. Mula noon, tinawag nila itong santol bilang paggunita sa pangalan ng dalagang minsang naging alamat ng kanilang bayan. Tuwing lilim ng dapit hapon, sinasabing may mga nakaririnig ng marahang tinig na nagmumula sa ilalim ng puno, boses ng isang babaeng marahan, mapayapa at puno ng pagsisisi. At sa tuwing may batang tatakbo sa paligid nito, ang mga dahon ay umiindayog sa hangin, waring nakikihalakhak sa kanila. Para sa mga taga-kalayaan, ang punong iyon ay hindi na sumpa kundi paalala na kahit ang puso ng kayabangan ay maaaring maging bukal ng kabutihan, basta't ito'y dumaan sa pagsubok ng pagkatao. Mabilis kumalat sa buong bayan ang balita tungkol sa mahiwagang punong tumubo sa bakuran ni Santolita. Ang dating bakurang tahimik at malungkot ay ngayoy dinarayo ng mga taong hindi makapaniwala sa kanilang nakikita. Ang punong iyon ay kakaiba sa lahat. Ang mga dahon ay tila kumikislap kapag natatamaan ng sikat ng araw, at sa bawat ihip ng hangin ay may munting lagaslas na parang tinig na humahaplos sa pandinig ng sinumang malapit. Ang mga bunga nito'y bilugan, kulay gintong dilaw, at may bango na hindi mawari kung matamis o maasim. Ang mga tao'y nagkakatinginan, wari nag-aalinlangan kung dapat ba itong tikman. Sa kanilang mga puso, may halong takot at pagkamangha. Baka sumpa ito ni Santolita, wika ng isang matandang lalaki. O baka biyaya, tugon naman ng isang ina na may kargang bata. Sa gitna ng pag-aalinlangan, lumapit si Luningning, ang batang madalas pagalitan noon ni Santolita sa bawat pagkakataong maligaw ng bola sa kanyang bakuran. Wala sa kanya
ang takot na gumagapos sa iba. Hinawakan niya ang isang bunga, marahang pinitas at ngumiti. Kung si Santolita man ito, sabi niya, marahil gusto niyang makilala natin siya muli sa ibang paraan. Tahimik na pinanood siya ng lahat habang binabalatan niya ang bunga. Nang buksan niya ito, bumungad ang maputing laman, basang-basa ng katas. Inamoy niya muna, tapos ay dahan-dahang tinikman. Sa unang kagat, napangiwi siya. Ang asim ay tumarak sa dila, parang kidlat na dumaan sa labi. Ngunit hindi pa siya sumusuko. Patuloy niyang ninunguya hanggang sa unti-unti may lumitaw na kakaibang lasa, isang banayad na tamis, mahina ngunit totoo na nagdulot ng kakaibang aliw. Ngumiti siya, maasim sa simula pero may tamis sa dulo, aniya. Parang si Santolita, mataray dati pero baka mabait din pala sa kaibuturan. Ang mga tao'y nagbulungan, isa-isa, sinubukan din nilang tikman ang bunga. Pare-pareho ang kanilang naging karanasan. Ang unang lasa ay nakakagulat sa asim, ngunit sa paglipas ng ilang nguya, may lumalabas na lambing, isang lasa na parang alaala ng nakaraan, mapait ngunit may aral. Yan ang bunga ni Santolita, sabi ni Aling Doray, na dating tagapaghabi sa bayan. Baka ito ang tanda ng kanyang pagsisisi. Sa huling sandali, marahil ay ninais niyang itama ang lahat. Lumipas ang mga araw, at ang puno ay naging sentro ng pag-uusap ng buong bayan. Ang mga bata ay naglalaro sa ilalim nito, ang matatanda na may nagkukwentuhan tungkol sa kung paanong minsang may dalagang umibig sa ganda ngunit kinalaban ng kababaang loob. Ang punong iyon ay hindi lamang basta halaman, ito'y paalala, isang alamat na unti-unting nabubuo sa kanilang puso. Tinawag nila ang bunga ng puno bilang santol mula sa pangalan ni Santolita. Ang bawat sambit ng salitang iyon ay may kasamang kwento, may kasamang buntong hininga. Kapag umasim ang isang bata sa pagkain nito, natatawa ang mga matatanda. Ayan ka na naman, parang si Santolita, biro nila. Habang lumilipas ang mga taon, napansin ng mga tao na ang punong santol ay hindi basta karaniwang puno. Sa tuwing darating ang panahon ng tag-init, lalo itong namumunga, tila nagbibigay ng biyaya sa buong bayan. Minsan, sa kalagitnaan ng tanghaling tapat, may mga sinasabing nakakakita ng liwanag na bumabalot sa katawan ng puno, parang hugis ng isang babae na nakatingin sa malayo, payapa, walang bahid ng yabang. May mga manlalakbay mula sa karatig bayan na dumadayo upang tikman ang kakaibang bunga. Ang ilan ay bumibili upang iuwi, ang iba na may nananatili nakikinig sa mga kwentong sinasabi ng matatanda tungkol kay Santolita. Sa bawat ulit ng alamat, may mga pusong nagbubukas, natututo silang makakita ng kabutihan sa likod ng pagkamataas, ng pag-ibig sa likod ng pagkakamali. Isang hapon, habang ang araw ay unti-unting lumulubog at ang hangin ay may dalang samyo ng hinog na santol, isang matandang babae ang lumapit sa puno. Siya'y walang iba kundi ang diwata ng kagandahang loob. Sa kanyang mga matay may halong tuwa at lungkot. Natutunan mo rin, Santolita, wika niya sa hangin. Ang ganda ay walang saysay kung hindi kasabay ng kabutihan. Nang tumingala siya, tila kumikindat ang mga dahon sa liwanag ng dapit hapon. Sa pagkakataong iyon, ang buong bayan ng Kalayaan ay tila binalot ng bagong pag-asa na sa bawat asim ng buhay, may tamis na naghihintay sa dulo. Kung marunong ka lang magtiyaga at umunawa,
At mula noon, tuwing panahon ng ani, nag-aalay ang mga taga-baryo ng mga santol sa paanan ng puno, hindi bilang sakripisyo, kundi bilang pasasalamat sa diwata, kay Santolita, at sa aral ng kababaang loob sa bawat kagat nila ng santol, sa bawat pagniwi at pagngiti. Naroroon ang alaala ng isang dalagang minsang naging hambog ngunit kalaunay naging alamat, at sa huni ng hangin, tila maririnig pa rin ang bulong ng diwata. Ang tunay na ganda ay hindi sa anyo, kundi sa pusong marunong magmahal. Lumipas ang mga taon at ang bayan ng Kalayaan ay unti-unting nagbago. Ang dating maliit na baryong tahimik at nakukubli sa gitna ng mga punong kahoy ay naging isang masiglang pamayanan na dinarayo ng mga tao mula sa malalayong lugar. Sa gitna ng kanilang pagbabago, nanatiling matayog ang punong santol, ang puno na minsan ay naging dalagang si Santolita. Wala mang sino man sa kasalukuyang henerasyon ang tunay na nakakakilala sa kanya. Ang kanyang pangalan ay buhay pa rin sa bawat kwento, sa bawat halakhak ng matatanda at sa bawat kagat ng maasim ngunit matamis na santol. Ang puno ay itinuring ng banal na sagisag ng kabutihan, at taon-taon sa araw ng pista ng ani, isinasagawa ng mga taga-baryo ang araw ng Santolita. Sa araw na ito, nagtitipon ang buong bayan sa paanan ng puno. Ang mga kababaihan ay nagluluto ng iba't ibang putahing may santol, mula sa sinigang hanggang sa minatamis, samantalang ang mga kalalakihan ay nag-aayos ng mga palamuti sa paligid. Ang mga bata naman ay naglalaro, kumakanta, at nag-aalay ng mga bulaklak sa paligid ng puno na para bang nagbibigay galang sa isang matandang kaibigan na patuloy silang binabantayan. Ngunit higit sa kasiyahan, ang diwa ng paggunita ang tunay na mahalaga sa tuwing lalapit ang mga tao upang tikman ang bunga ng santol. Hindi lamang sila kumakain ng prutas, tinatanggap nila ang aral na iniwan ni Santolita. Ang bawat asim ng bunga ay paalala ng kanyang dating ugali, ang kayabangan, ang pagkamataas, at ang pagkukulang sa kababaang loob. Ngunit ang tamis sa dulo ng lasa ay alaala ng kanyang pagbabagong loob, ng pag-unawa, at ng pagpapatawad na nagmula sa puso. Isang araw, sa kalagitnaan ng pagdiriwang, lumapit ang batang si Luningning, ngayoy isa ng ganap na dalaga, sa ilalim ng puno. Hawak niya ang isang bungang hinog at marahang inilagay sa paanan ng puno. "Salamat sa iyo, Santolita," mahinahon niyang bulong. "Kung hindi dahil sa iyo, hindi namin matututunang pahalagahan ang kabutihan sa kabila ng kapintasan." Ang kanyang mga salita ay tila dinala ng hangin, at sa sandaling iyon, dumampi ang malamig na simoy sa kanyang pisngi. Para bang sumagot ang kalikasan. Ang mga dahon ng puno'y dahan-dahang kumalansing, at ang mga bunga ay bahagyang umuugoy na tila nakangiti. Sa gabing iyon, habang ang mga tao ay nagkakantahan at nag-aalay ng pagkain, may kakaibang liwanag na bumalot sa paligid ng puno. Hindi ito masakit sa mata, kundi malambot, parang sinag ng buwan na bumaba sa lupa. Sa loob ng liwanag, may aninong unti-unting lumitaw, isang babae na nakasuot ng mahaba at puting saya, may ngiti sa labi, at may mga mata na puno ng kababaang loob. Hindi lahat ay nakakita, ngunit ang mga pusong naniniwala ay nakaramdam ng kakaibang init. Si Santolita, bulong ng ilan, nagbabalik upang ipakita na siya'y mapayapa na. Ang aninong iyon
ay tumingin sa mga tao, ngumiti at dahan-dahang naglaho, kasabay ng pagkalansing ng mga dahon. Mula noon, mas lalo pang tumibay ang paniniwala ng mga taga-kalayaan. Ipinasa nila ang alamat ni Santolita sa bawat bagong henerasyon, mga magulang sa anak, mga guro sa kanilang mga mag-aaral. Hindi lamang ito kwento ng isang sumpa, kundi ng pagbabago at pagtubos. Itinuro nila sa mga bata na ang ganda ay madaling makita, ngunit ang kabutihan ay kailangang linangin gaya ng bunga ng santol. Kailangang muyaing mabuti bago malasahan ang tamis. At nang dumating ang mga bagong tao sa bayan, mga mangangalakal, mga manlalakbay, at mga bisita mula sa malalayong lugar, tinuruan din silang tikman ang santol. Sa bawat kagat nila, hindi lamang sila nagugulat sa asim, natututo rin silang ngumiti sa dulo, sapagkat iyon ang lasa ng pag-unlad, ng pagtanggap, ng pagbabago. Isang matanda ang madalas magsabi sa mga dumadalaw, ang santol ay bunga ng puso. Ang taong matutong ngumiti kahit sa asim ng buhay, siya ang tunay na marunong magmahal. Lumipas ang panahon at naging sagisag ng bayan ang punong santol. Nakatatak ang larawan nito sa kanilang bandila, sa mga palatandaan at maging sa mga panitikan. Ngunit higit sa lahat, nakatatak ito sa kanilang puso, isang paalala na sa likod ng kayabangan, may puwang para sa kababaang loob. Sa likod ng pagkakamali, may pag-asa para sa pagbabago. At kung minsan, tuwing dapit hapon, kapag ang araw ay lumulubog at ang hangin ay malamig, may ilang nakakarinig ng banayad na tinig na nagmumula sa puno. Hindi ito malinaw, ngunit tila pabulong na sinasabi, magpakumbaba ka at matatagpuan mo ang tunay na ganda. Ang tinig na iyon ay parang dasal ng kalikasan, tinig ni Santolita na nananatili sa hangin, hindi bilang parusa, kundi bilang gabay. At doon nagtatapos ang alamat ng santol, isang kwento ng asim at tamis, ng kasalanan at pagtubos, at ng pusong natutong magmahal sa paraang tahimik ngunit totoo. Mula noon, ang bayan ng Kalayaan ay hindi na muling nakalimot sa aral ng dalagang minsang naging sumpa, ngunit kalaunay naging biyaya sa buong bayan. Sa bawat kagat ng santol, naroon ang kanyang kwento, at sa bawat puso ng taong marunong magpakumbaba, nananahan ang diwa ni Santolita, ang diwata ng kabutihan at kababaang loob. Dito nagtatapos ang kwento ng alamat ng santol, isang kwentong nagmula sa kayabangan, ngunit nagtapos sa kabutihan at pagbabago. Ang bawat bunga ng santol ay paalala na sa simula, maaaring asim ang ating malasahan. Mga pagkakamali, pagsubok, o pait ng karanasan. Ngunit kung marunong tayong magtiis at umunawa, may tamis na naghihintay sa dulo. Si Santolita ay hindi perpekto, ngunit sa kanyang pagbagsak, natutunan niyang ang tunay na ganda ay hindi nakikita sa mukha o kayamanan, kundi sa pusong marunong magpakumbaba at magmahal. Ang alamat na ito ay nagtuturo na walang taong huli na para magbago at walang puso ang sadyang matigas kapag natutong makinig sa kabutihan. Kaya sa tuwing titikman mo ang santol, kapag naramdaman mong maasim sa una, alalahanin mo si Santolita. Alalahanin mong sa bawat asim ng buhay ay may tamis na nakatago kung marunong ka lang maghintay at magpatawad. At gaya ng punong iyon sa bayan ng Kalayaan, naway maging matatag din tayo, marunong magbigay lilim sa iba,
at handang magbunga ng kabutihan kahit minsan ay nasaktan o nagkamali. Dito nagtatapos ang alamat ng santol. Isang paalala na sa bawat puso may aral na nagmumula sa kababaang loob at may ganda sa taong marunong magmahal ng totoo.